La. Yan mga bay, parang disgrasya to mga bay. Ay, putik. Kawa. Biglang lumabas. Talaga. Let's go. Okay. Ka-spook Biperman. It gulong pang raider yung hog niya. Biperman. Maganda yung sit up ni Biperman ah. Biperman lang malakas. Biperman lang malakas. Baka so Biperman stock type tayo. Yan, sumasabay si Biperman. Sumunod si Biperman. Na natin konti si Biperman. Wala. Maganda sana yung hindi ko alam kung sumabay ba yan. Sumunod talaga. Impas tayo nito ngayon. Malapit na. Malapit na talaga. Malapit na si Biperman. Malapit na.
Hindi na siya sumunod. Grabe. Ay. Nakadiretso pa tayo dito. Shout out Beeperman. Hindi siya nakipaghabol. So ayan, dito ko natapusin yung vlog. Sabay-sabay tayo. Mahinahon ako pa